wind turbines are the symbol of the energy revolution. But just as the cultivation of biomass accelerated species decline in agriculture, the growing army of these propellers has also taken its toll. The ends of the rotor blades can whiz through the air at speeds of up to 300 kilometers per hour. The pan-European extent of their effect is unknown, but a single newly built wind farm in Norway has taken the lives of 30 eagles within a decade. In Germany, so far at least 95 eagles have been killed by wind turbines. Sites for wind farms must be chosen wisely. Otherwise, more and more eagles and many other birds will potentially become victims of eco-electricity production. Almost the entire Scandinavian Atlantic coast has been resettled by sea eagles. 2,000 pairs nest in Norway alone. In the warm water of the Gulf Stream, which relentlessly flows to the north, the sea eagles find plenty of fish. But there's not always forest up here. Mostly, the northern eagle territories lie beyond the tree line. So where do these birds breed? Many sea eagles just build their stick nests on the ground. Small islands that lie in the stormy North Sea offer protection against bears or foxes. The eagle chick is already more than 80 days old and sets about leaving the nest. In a ground nest, of course, that's no big deal. At least. Mga kaibigan, ako po si Dobby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Narito na ang mga nagpapagang balita. Cordillera muling isinailalim sa high risk dahil sa di maawat na pagdami ng kaso ng COVID-19. Mga student interns na nagpositibo sa COVID-19 sa Mountain Province nasa mabuti ng kalagayan. Election campaign protocols nakadepende sa alert level ng isang lugar. Comelec checkpoint sa Ilocos Sur, inilatag na rin. 3 bus sa Rizal, Baguio City, tinupok ng apoy. Pangasinan Congressman Jomel Espino na aksidente sa motorsiklo. 2 kontraktor at opisyal ng barangay sa Bauco Mountain Province inireklamo. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga may init na balita. Muling isinailalim sa high-risk level ang Cordillera dahil sa pagdami ng kaso ng COVID-19 ngayong buwan. Magbabalita, Charles Limon.
Hindi pa rin maawat ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa Baguio at mga karatig probinsya. Dahil dito, muling isinailalim sa high-risk level ang Cordillera. Tayo na po ay nasa high risk, no? Yun na po yung nakikita natin ngayon. And even yung other areas, no, naka-high risk na po tayo, except for Baguio City na naka-critical risk po. Sa other provinces naman po, parehas rin actually, no, especially sa Mountain Province, medyo pumapalo po tayo doon. Even sa Abra rin, no, medyo pumapalo rin po tayo ng mga kaso po doon. Isa sa mga kritikal na binabantayan ng Department of Health Cordillera ang biglaang pagdami ng mga kaso sa 47 bayan ng Cordillera. Ang dami na ring mga municipalities na under-flagged areas, or ito po yung sinasabi namin na coming from low risk, nagiging moderate to critical risk na po sila. Umabot na po tayo sa almost 47 na municipalities, no, na binabantayan. Hinala ni Mayor Benjamin Magalong, posibleng nakapasok na sa Cordillera ang Omicron variant. Looking at the symptoms na-observe namin sa karamihan ng mga active cases natin, ng mga patients natin, nandun talaga yun, scratchy throat, yung ubo, yung headache, yung body malaise, nandun na lahat yan. All indications na Omicron variant, nandun na yun. Kaya ako, I don't hesitate to say na nandito na, may community transmission na tayo pagdating sa Omicron. Possible naman talaga yan, ano. But the probability still, of course, we're looking into the reports coming from our biosurveillance since wala pa po tayong nakikita, no. And we can, of course, triangulate rin po yung exponential increase ng mga kaso po natin sa nagawa ng mga social gatherings. Bagamat tuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Cordillera, hindi pa naman pinag-iisipan ng ibang mga probinsya ang pagtataas sa Alert Level 3. Pero ang ilang probinsya gaya ng Abra, Kalinga at Benguet, naghihigpit na. Kahapon, nakapagtala ng 190 na bagong kaso ang rehiyon. Papalo na sa 1,551 ang mga aktibong kaso. Aabot naman sa 90,800 ang kabuang bilang ng mga gumaling at 2,293 na ang mga namatay. Sa kabuuan, aabot na sa 94,671 ang kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasunod ng pagtaas ng alert level ng Baguio City at sa patuloy na banta ng Omicron, pansin na ang pagtumal ng turismo sa lungsod. Magbabalita, Jay Abelador. Ilang araw matapos isinailalim sa Alert Level 3 ang Baguio City dahil sa pagdami ng mga kaso ng COVID-19, agad tumamlay ang turismo. Sa Burnham Park, ang panandaliang pagsigla ng turismo sa pasyalan ay agad napawi. Kasi sabi nila ano daw, dumami na naman ang case, kaya ganun. Kaya wala na naman kami bisita. Wala namang wala na naman sumasakay. Ayon sa City Tourism Office, isa rin sa mga dahilan kung bakit may ilang mga turistang hindi na tumutuloy sa pagbabakasyon sa lungsod ay ang requirement na RT-PCR test. Dagdag gastos kasi ito sa mga turista, kaya minababuti na lang ng ilan na kanselahin ang kani-kanilang scheduled travel. Pero kahit negatibo ang epekto nito sa turismo, kailangan daw talagang sumunod sa mas pinahigpit na restrictions ng lungsod para na rin sa kaligtasan ng lahat. Wala namang magawa ang mga negosyanteng umaasa sa turismo, kundi maghintay na lamang hanggang sa bumuti na ulit ang lagay ng turismo sa lungsod. Nakatunga nga, di ba? Walang tao. Ganito lang, naghihintay kung may sasakay. Maghapon. Kung may pasakay, di may pamalingkin. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Nasa mabuti ng kalagayan ng mga nursing interns na nagpositibo sa COVID-19 sa Bauco Mountain Province. Yun nga lang ay may mga panibagong estudyante na nagpositibo sa nasabing sakit. Magbabalita, Charles Limon. Pagkatapos magpositibo sa COVID-19 ang grupo ng mga nursing student na sasailalim sana sa internship program sa Luis Hora Memorial Hospital sa Bauco Mountain Province, masayang inihayag
ng CHED Cordillera na nasa mabuting kalagayan na ang mga ito. Yun lang ay may naidagdag pang isang estudyante na nagpositibo. Ang mga estudyante natin, those naman sa negative, and they are also naman nursing students, parang sanay na sila sa ganitong kalagayan dahil wala naman silang minamanifest at they are all set na umuwi itong 151 students natin sa Luis Cora Hospital. They are all set na umuwi na bukas yung mga natest na negative. Tinapos na ang isolation ng 19 na estudyante at isang clinical instructor sa Bauco Mountain Province. Minabuti naman ng CHED at ng University of Baguio na hindi mo natutuloy sa ngayon ang mga estudyante sa kanilang internship. Kaya't pababalikin muna sa universidad ang mga estudyante para sa debriefing bago tuluyang makauwi sa kani-kanilang bahay. Sasailalim ulit ang mga ito sa RT-PCR test pagdating sa lungsod kahit bakunado na. Sa monitoring ng Department of Health, nakapagtala ulit ang ahensya ng bagong cluster sa isang grupo rin ng mga nursing student na nagli-clinical duty sa Bontoc General Hospital. Actually, the Bontoc cluster is different from the Bauco cluster. So yes, though another still nursing students po na for clinical nagkandak doon ng clinical duty. Actually, yung Bontoc case naman po is that different nga po sila kay Bauco. Kasi kay Bauco, yung mga students just arrived in the area and then tested positive. While in Bontoc, they are actually doing na the clinical duty in the area. Pabalik na sana sila. 6 na mga estudyante ang nagpositibo sa Bontoc. Naabisuhan na raw ang mga magulang ng mga ito. Hindi muna pinangalanan ang paaralan ng mga estudyante. So far, meron tayong estudyante na 3 na nagkaroon ng manifestation, nagkaroon ng sintomas, at sila ngayon ay nasa hospital. Ito yung mga estudyante natin na nasa Bontoc General Hospital. Wala pang desisyon ng CHED at DOH kung temporaryo munang ititigil ang internship program ng mga estudyante. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, pinaghahandaan na ng COMELEC ang election campaign protocols para sa nalalapit na eleksyon. Nakadepende raw ang campaign protocol sa alert level ng isang lugar. Magbabalita, Jade Abilador. Dahil sa napipintong pagsisimula ng campaign period para sa halalan 2022, kabado ang COMELEC sa gitna ng pagdami ng kaso ng COVID-19. May voting population na 168,219 ng Baguio City. Kung sakaling mas dumami ang mga kaso ng COVID-19 dahil sa pangangampanya, magkakaroon ito ng negatibong implikasyon at epekto sa kauna-unahang eleksyon sa bansa na gaganapin sa gitna ng pandemya. Pangangampanya ay magkaka-outbreak ulit tayo. Yun ang iniiwasan natin. Baka mag-house to house yung ating mga kandidato dyan at nakakontract sila ng COVID. Paano na sila? Paano na supporters nila? Paano na ang kanilang mga boto? Mga botante na boboto sa kanila? Ayon sa COMELEC Baguio, ang mga election campaign protocol sa mga susunod na buwan ay nakadepende sa alert level ng lungsod. Sa kasalukuyang alert level 3 ng Baguio City, ang isang kandidatong nangangampanya sa lungsod ay maaari lamang samahan ng hanggang 3 tao sa kanilang pag-iikot sa mga barangay. Ang partisipasyon sa mga meeting de avance naman ay magiging kalahating porsyento na lamang. Ang bilang ng mga organizer sa mga motorcade ay makakalahati rin. Sa susunod na buwan magsisimula ang National COMELEC Campaign Committee o NCCC sa pangangasiwa at pagbabantay ng pangangampanya. Makikipagtulungan din ang NCCC sa COVID-19 Interagency Task Force o IATF. Pinapaalalahanan ng COMELEC Baguio ang mga kandidatong sumunod sa mga campaign protocols. Sakali kasing magkaroon ng outbreak dahil sa pangangampanya, hindi lang mga kandidato ang maaaring manganib, kundi pati na rin ang mga botante. Ang campaign period para sa mga locally elected positions ay magsisimula sa March 25 at magtatapos sa May 7. Jade Abelador para sa Luzon Headlines.
Sa iba pang balita, nakalatag na rin ang mga COMELEC checkpoints sa Ilocos Sur. Ang buong detalye sa report ni Nico Valdez. Eksaktong alas 12 ng hating gabi ng isagawa ng PNP Candon City ang checkpoint sa tapat ng Candon City Public Market alinsunod sa election gun ban ng COMELEC. Mismong si Babylin Hernalda, Election Officer COMELEC Candon City, ang namuno sa checkpoint na ito. Random gamin dahil nga checkanda, although handamot nga masapol nga suki-sukan dahil lugan. Sila clear kita andala, nadadawatan da nga lisensya kasi para i-check lang, no, dadagita yung kunata yung violations ti para ganban. Parte gamin da ito iti dati kunata yung peace and order ti para election. Pinaalala rin ni Hernalda na dapat ay merong permit mula sa COMELEC ang sinumang may hawak na baril. Dapat ada permit na dato yung agaputi COMELEC. Tatatan, turay pa yung lisensyado di paltog, hamong mabalin nga dalhan latan ta masapol nga ada gun permit na nga agaputi COMELEC. Tanuhan nga mayroon, haan nga matiliw para ti gun ban. So even dagitay licensed firearms, han nga mabalin latan nga itugot mulat tatatan. Kasi masapol nga ada palmaglubos ti COMELEC nga adigam kati paltog. Even dagiti pulis tayo, ang mabalin nga no handa naka-duty, agigam dalagi firearms na. Dapat no dati ada kanya dagi firearms na on duty da sa naka-uniform da. Dagdag ng nasabing election officer, lahat ng klase ng sasakyan ay kailangan huminto sa mga checkpoint, hindi motor lamang. Kasi pati dagiti four-wheel, usually gamin, paraan da lang, dagiti nakamotor nga, awan ti helmet na, ngam tatasin selection periodan, pati dagiti four-wheel kada amin nga, random nga, checkin da dagiti aglabas nga patayo, motorista tayo. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez para sa Luzon Headlines. 3 bus sa Irisan, Baguio City, tinupok ng apoy. At Pangasinan, Congressman Jumel Espino na aksidente sa motorsiklo. Yan at iba pang balita. Abangan! Hear the music of our hearts. Let all music take you there. A star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. A star will take you there. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat ng ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom,
at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Tatlong bus sa Irisan, Baguio City ang tinupok ng apoy. Inaalam pa kung ito ay nasunog o sinunog. Ang mga detalye sa report ni Randy Guzman. Pasado alas 4 ng madaling araw noong ika-9 ng Enero nang madiskubre ng gwardiya na nasusunog ang isang air-conditioned bus at dalawang ordinary bus na nakaparada sa Purok 12 Irisan, Baguio City. Bigla kong tinawagan nung kasama kong guard na pro baba ka dahil nasusunog yung bus. Kaya nung time na yon, dadali akong bumaba. Nung pagbaba ko, nakita ko na lumiliyab na yung tatlong bus. Agad itong inireport sa mga otoridad ng taxi driver na napadaan sa lugar. Nagresponde kaagad yung mga kasama natin at nung pagdating nila doon sa site, nakita nila na malaki na yung sunog at yung tatlong bus linamuna ng apoy. Agad din naman daw na apula ang apoy. Ang tatlong bus ay halos 1 taon nang nakapark dahil na din sa kawalan ng biyahe dala ng pandemya. Ayon sa may-ari ng mga bus, aabot sa 3 milyon ang tinatayang halaga ng danyos. Inaalam pa ng mga investigador kung sadyang sinunog ang tatlong bus. Hindi po natin malaman kung talagang sinadya yun kasi matagal ayon doon sa store owner no malapit doon na nagkwento, matagal daw yung bus na nakaparada doon sa area. At saka minsan nabubuksan ng mga bata, minsan may mga natutulog na bata doon. So ayon sa mga barangay tanod naman, pinauuwi nila yung mga bata doon. Ito na ang pang-apat na insidente ng sunog sa lungsod ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naaksidente sa motorsiklo si Pangasinan 2nd District Congressman Jomel Espino. Nagpaabot ng mensahe ng pakikisimpatya ang kanyang karibal sa pagkakongresista na si Mark Cuangco. Ang report mula kay Randy Guzman. Sa Facebook post ni 2nd District of Pangasinan Congressman Jomel Espino, sinabi niyang God always offers us a second chance in life. Nagpaabot ang mga netizen ng mensahe na sana'y gumaling na sa lalong madaling panahon ang mambabatas. Ayon sa tagapagsalita ng Police Regional Office 1, nasangkot ang kongresista kasama ang isang kaibigan sa isang vehicular accident noong madaling araw ng January 7 sa Barangay Salasa, Bugalyon, Pangasinan. Based on the report, Mr. Jonel Espino was on board his motorcycle, Harley Davidson motorcycle, when an stray dog inilagad niya yung aso, and in his action taken, evasive action, nabangga niya itong other party who was riding another single motorcycle. Mula Lingayen, pauwi na umano sa Bugalyon si Congressman Espino. Hindi na idinitalya ng PNP kung ano ang mga pinsalang tinamo ng mambabatas. Pero agad daw itong dinala sa Dagupan Doctors Hospital. Sa Lingayen District Hospital naman ginagamot ang kanyang kasama. Sa kasalukuyan ay nasa maayos na raw itong kondisyon. Nagpaabot din ng mensahe ng pakikisimpatya ang kanyang katunggali sa pagka-congressman ng ikalawang distrito na si Mark Cuangco. So I would just like to wish the entire Espino family express my empathy towards their situation. Sana gumaling kaagad si Congressman Jomel. That's a bad thing that could happen to anybody. So I wish him full, complete recovery from his injuries.
And I hope it's not that bad, as bad as the... Sana hindi kasing sama nung balita na dumarating sa akin. Baka may exaggerations, hindi ko alam. No? So, I hope na hindi ganun kasama ang nangyari sa kanya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagmamalaki naman ng Police Regional Office Cordillera ang malaking kontribusyon nito sa kampanya kontra sa iligal na droga noong nakaraang taon. Magbabalik sa report, Charles Limon. Aabot sa 1.5 billion pesos na halaga ng droga at 541 na mga naarestong mga suspek. Ito ang patunay ng mga tagumpay na kampanya kontra sa iligal na droga sa rehiyon ng PNP. Highlights nito ay itong Oplan Herodotus na personal na sinupervise ng ating regional director na kung saan 72 marijuana plantation sites ang natira sa Benguet, sa Mountain Province at saka sa Kalinga. Nagutos din ang ating regional director ng paggamit ng mga K9 units o yung narcotic detection dogs sa mga checkpoints natin papasok at palabas dito sa ating rehiyon. Kaya naman meron din tayo mga accomplishments na nahuli yung mga illegal transport ng marijuana palabas. So, Kinilala din ng pulisya ang kontribusyon ng PDEA at DILG sa nasabing tagumpay. yes sir, bali ito na nga din yung resulta ng mas agresibong intelligence monitoring at saka yung mga tip na rin na nare-receive natin sa community from social media, cellphone at saka yung mga personal tips na binibigay sa atin ng ating mga komunidad. Kaakibat ng pinaigting natin na intelligence monitoring. Katulungan natin dito yung PDEA at saka yung mga iba pang ahensya ng gobyerno. Sa 2021 report ng pulisya, awang mga marijuana, ecstasy at shabu ang mga nasabat noong 2021. Aabot naman sa 621 ang mga isinagawang mga anti-drug operation sa rehiyon. 541 katao ang nahuli. Katuwang din ng PNP ang DILG kung saan patuloy ang pagpapaalala nito sa barangay at mga LGU ang pagpapalakas ng Barangay Anti-Drug Abuse Council sa mga tungkulin ng mga ito. Pinapaigting din ng DILG at PDEA ang pagdadagdag pa ng mga bahay silangan centers sa Cordillera na inaasahang makakatulong sa pagbabagong buhay ng mga dating mga nalulong sa iligal na droga. Sa hukuman, ikaw ay may karapatan kumuha ng sarili mong abogado. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Makuha ang abogado. Doon tayo sa anti-terrorism law. Noong July 9, 2020, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang anti-terrorism law. And ito ay napaka-controversial. And this is especially because ang sabi niya, there is a clear and present danger sa ating bansa na ma-attack or mapasok ng mga terrorist or terrorist activities. This was controversial because maraming provisions na question ng maraming lawyers, law students, civic groups. Among others, ang sabi dito sa batas na ito, pwede kang huliin na walang warrant for 14 days up to 24 days without any charges being filed against you. At dito sa ating present rules, hindi naman pwede because under the revised penal code, within 36 hours, pag hinuli ka, dapat naman merong charge against you, otherwise you will be released from detention. Under the Human Security Act of 2007, ang sabi niya 3 days. Pwede kang i-detain ng 3 days ng law enforcement. After that, you must be charged. Pero dito sa anti-terrorism law, extended up to 24 days. And sa anti-terrorism law, merong wiretapping, good for 30 to 60 days. At ang pinaka-controversial dito, yung gathering of people to express their grievances against government is considered as a terroristic act.
So kung tayo ay nag-meeting lang sa kapihan at nagsabi tayo ng something against government, it will be considered as a terrorism act. Nung Pasko, silently the Supreme Court came out with a decision. At habang nagsasaya tayo, sabi ng Supreme Court, valid, legal, and binding yung anti-terrorism law that was passed by President Duterte. And there were only two provisions which were declared unconstitutional, yung anti-terrorism law. In fact, dito sa Supreme Court decision, sinabi nilang valid yung detention without charges for 24 days, as long as 24 days. At alin ang hindi valid? Ang sabi ng Korte Suprema, ang hindi valid yung considering yung discussions, meetings, etc. against government or expressing your grievances against government as terroristic acts. Ang sabi ng Korte Suprema dito, this is part of the freedom of speech and freedom of expression ng ating mamamayan, so you cannot consider this as a terroristic act unless it causes grave danger to national security. At isa pang provision na sinabi nilang unconstitutional, normally kasi ang terrorism is an international crime. So, pag nagrekomenda ang isang state na i-declare ang isang tao o isang organisasyon na terrorist, usually sumusunod tayo. Ang sabi ng Korte Suprema dito, we cannot just comply with the suggestions of foreign countries to declare a person or an organization a terrorist group or individual. Dapat we will have our own investigation before declaring a person or an organization a terrorist group. So, in summary, the anti-terrorist law has been upheld as valid, as constitutional, except for those two provisions which we just cited. Dalawang kontraktor at opisyal ng barangay sa Bauco Mountain Province inireklamo ang detalye. Susunod na. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo.
Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Umaalma ang may-ari ng lote sa Bauco Mountain Province matapos umanong patayuan ng Philippine Fiber Optic Incorporated ng mga poste para sa Wi-Fi connection ng komunidad. Maging ang mga opisyal ng barangay ay inireklamo. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Ayan o, inalis na nila. Ayan ha, diretso, pataas. Ayan, ito, another kahoy. Ayan, na naputol. Yan yung fence na nasira. Yan yung katuloy. Ito ang loteng pagmamay-ari ng mag-asawang Aplaten sa Bauco Mountain Province. Kamakailan lang, pinasok at pinatayuan ng poste na gagamitin para sa Wi-Fi connection ng komunidad. Agad itong isinumbong sa kanila kaya't mula sa Baguio City, dali-dali silang umuwi. So this is the structure that they have constructed without even asking consent. You know, before we Basically, like, it only took them 4 days to finish the entire thing, and it's really very long. Okay, from the road in the lower part, and then connecting to the road at the cell site in the upper side of the property. And then two-way yung ginawa nila, no, without even consultation at all. That's why we were really very angry. Inireklamo sa barangay ng mag-asawang Wendell Aplaten at Maria Aplaten ang dalawang kontraktor ng Philippine Fiber Optic Incorporated na sina Sky Shen at Pico How. Kinastigo rin nila ang mga opisyal ng barangay. Oh, yun, Philippine Optic Fiber Incorporated, because like they're only given 22 days to finish the project. So we were shocked. What are you talking about? We don't know anything about that, because like any project that will be, constructed or implemented within a private property, the owner should be informed about it. We were not informed at all. Sa blotter ng Bauco Municipal Police Station, iginiit ng dalawang kontraktor na buong akala nila ay ang may-ari ng lote ang kanilang kausap dahil nabigyan pa ito ng basbas ng mga opisyal ng barangay. Tatan, look, dapat iti rice field mi dito, oh. Tapos datan, dato na kinalsada da, anay daldalanan da. Iti na dayta fiber optic wire nga dagita. Imagine. Kat nalpasan, naamuan milangan ng dinalpas ti project without the barangay captain informing the family and the munisipyo. At datala ang ginsada ni Katuganga. Certain Manny Aluyen. Okay, and at the same time, etong si Manny Aluyen together with the barangay officials, headed by the barangay captain Gerald what's the family name? Kahigan. Kahigan, yes. Kasi nung may nagpaalam na rin yung mga dyan, pero baka miscommunication. Pinalak noong i-donate ng mag-asawa ang lote sa Girl Scout of the Philippines. Pero ito'y hindi natuloy kaya't malinaw na sila pa rin daw ang nagmamay-ari. Wala naman silang balak magsampa ng kaso laban sa kontraktor at mga opisyal ng barangay. Ang kondisyon, humingi sila ng paumanhin. Tanggalin ang mga inilagay na poste at kable at bayaran ang mga danyos. Alam mo, yung issue ng lupa kasi no, lalo na sa mga IPs, napakalaking issue talaga yan. Na, masakit ang loob ko dahil ako mismo tumutulong sa pagkikilaban, no, ng mga lupa ng mga IPs natin dito sa Cordillera. Na ako mismo, no, parang walang kaalam-alam na yung property ng husband ko, okay, ng pamilya niya, parang binaboy, binastos, no, na ganyan. So sabi ko, lalaban tayo dito, hindi pwede. Kasi kung sa maliliit na katulad natin, no, wala na tayong magawa, how much more doon sa mga malalaking mga pumapasok, di ba, na wala man lang free prior and informed consent na tinatawag na natin, na napakaliwanag na nasa IPRA na yan, sa Indigenous Peoples' Rights Act, nasa batas natin. Nagharap kahapon ang dalawang kampo upang pag-usapan ang nasabing issue pero wala pang pinal na kasunduan.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. This is used for the fiber. Magandang balita po, pinirmahan na ng Malacanang ang pagiging Independent National High School ng dalawang annex ng Baguio City National High School. Nagbabalita, Jade Abelador. Sa isang Facebook post ni Congressman Mark Go, kinumpirma niyang pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11623 at Republic Act 11624. Nakasaad dito na ang dating Fort Del Pilar Annex at Hillside Annex ng Baguio City National High School o BCNHS ay magiging Independent National High Schools na. Ayon kay Congressman Go, unang itinayo ang mga annex na ito bilang solusyon sa pagdami ng populasyon ng mga estudyante ng BCNHS. Pero dahil sa maraming limitasyon, di na tumanggap ng dagdag na mag-aaral. Ang dalawang bagong Independent National High Schools ay tatanggap ng mga mag-aaral mula sa malalapit na barangay. Ito ay para magkaroon ng mga mag-aaral ng access sa isang conducive learning environment na mayroong sapat na kagamitan at balanseng bilang ng mga guro at estudyante. Magandang ideya ng pagpapatayo ng mga bagong paaralan dito sa Baguio para hindi mapalayo ang ating mga estudyante sa kanilang mga kanya-kanyang tahanan. Upang mapagaan rin ang mga trabaho ng ating mga guro at mas matutukutukan nila ang kanilang mga estudyante. Gayon din ang mga estudyante, hindi na nila kailangan magsiksikan sa ating iisang paaralan o isang silid-aralan. Dagdag rin ni Congressman Go ang pagpapalawig ng access at pagpapaganda ng kalidad ng basic education ay mahalagang pagtuunan ng pansin, lalo na umuunlad ang Baguio City bilang technology, tourism at investment hub sa Northern Luzon. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Mga kaibigan, ako po si Dauby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon.